Hoy, ikaw na nakikinig, alam mo ba kung bakit maraming muntik na tayo? 'Di ba? Yung kapag sinabing muntik na tayo maging magjowa, muntik na tayong magpakasal. Ano pa ba? Muntik na tayong magkatikiman, yung mga ganon. Minsan mahal hindi dahil kulang ka sa pagmamahal, kundi dahil mali yung pagkakataon o yung oras, 'di ba? Minsan kasi mahal mo siya, 'di ba? Pero siya naghihil pa. Naghihil pa sa trauma, naghihil pa sa pananakit ng ex niya, 'di ba? At ikaw mahal, minsan handa ka na pero siya hindi pa handa at talaga nga namang naguguluhan pa. Sa love life, hindi sapat ang tamang tao. Minsan kailangan rin ng tamang timing. Kaya naman talagang kahit gaano ka kaseryoso, kung dumating ka sa buhay niya na puno pa ng sugat, ay talaga nga namang minsan magmumukha pang kasalanan mo kung bakit siya nasasaktan. Di ba? At kahit gaano pa kabuti ang iyong intensyon, kapag dumating ka sa panahon na hindi pa siya handa, ay naku, sinasabi ko sa'yo mahal, sayang ang iyong efforts, pagmamahal, at talaga nga namang sayang lahat ng ginagawa mo. Diba? Totoo yan. Pamilyar no? Kasi mahal, talagang nangyari sa'yo yan. Huy! Mahal. Good evening. Oo, tama ang naririnig mo ngayon ng spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. po ako ngayon makakasama ka kahit nagda-drive ka dyan, naipit sa traffic at talaga nga namang nag-LQ kayo ng jowa mo, oo. O kahit ikaw ay namang problema kung saan ka magpapagas. Shoutout natin yung mga driver natin dyan at mga bumabiyahe. Ako ang iyong makakasama, 6 to 9 tayo. 6 to 9 p.m. Pag-uusapan natin ang all about pag-ibig na yan. At syempre, napag-usapan na rin natin ang oras. Ito na yung perfect timing. Sinasabi natin na sa relasyon, dapat perfecto ang timing. Hindi ako naniniwala sa dapat agad-agad, di ba? Kaskasero. At talaga nga naman madaliin. Hindi totoo yun. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ay bibigay ko ang 3 rason kung bakit mahalaga ang perfect timing sa love life. Eto na mahal. Una, dapat perfect timing para hindi nyo pa nakipbutas ang isa't isa. 'Di ba? Kapag pumasok ka sa relasyon dahil bored ka, malungkot ka, o naiinggit ka sa mga tropa mo, 'di ba? May mga ganyan. Ay naku, sinasabi ko sa iyo, hindi pag-ibig yan. Kumbaga, it's only emotional band-aid o panakipbutas sa mga pagkukulang at kalungkutan mong nararanasan dahil single ka. 'Di ba? Mahal, kapag tamang timing, ibig sabihin nun gusto mo na ng karelasyon dahil handa ka ng magmahal, handa ka ng mag-commit at hindi ka takot mag-isa. 'Di ba? At the end of the day, it's always partnership. So kung ready ka na, kung handa ka ng umibig, that's the perfect timing. Hindi yung kapag gabi-gabi, in-hit ka. 'Di ba? Napapagod ka ng magsarili. Kaya ka nanlalandi. So, it's always the perfect timing para ma-identify mo yung sarili mo na, okay, ready na ako for a partnership, a serious one, and at the same time, someone that will? Hindi, that kasama mong tumanda. Tagalogin na nga lang natin. 'Di ba? Yun yung kahalagahan ng perfect timing, lalo na sa panahon ngayon na kung saan lahat sila ay nagtitikiman na walang label. Isa pa lang yan, mahal. Isa pa lang yan sa kadahilanan na mahalaga ang perfect timing sa pag-ibig. Oo. Huwag ka mag-alala, hanggang 9 p.m. pa naman ako. At syempre, si Kim Chino ay meron pang 2 bala. Kaya mahal, for now, rock-rockan music muna tayo. At dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
chose not